Good morning mga ma'am! Sira ulo ka. Good morning mga ma'am. So maghahanap tayo ngayon ng sili. Wala na pala dito. Kaya Kasi ng nga. vlogger, kahit maghanap ng sili, iba-vlog. Oo. Tangina, liit na lang ityan mo. 91 na lang ako. Diba? From 95. Pumanguha na ako ng... Ay! Mariat! Ay! Gwen, pengi ako ng ano pala. Ay, Port, palihog ako ng bowl, please. Kasi kukuha ako ng daw ng Sabi sili. kayo kung pumunta na saan ha? Andun sa Adeb. Kung nila basta kayo, hindi mga dami. Ang dami gagal ba? Kasi na hindi, mga tao dito eh. So, Ay na, kuya to. asaan? Nina. Asaan, Nina? Diyan, oh! Doon na nga lang ako sa... Dito, oh, meron yata eh. Doon kayo kasi no. Yan ang gilid ng ano. Kuha ako ng dahon ng sili kasi magluluto po ako ng tahong. I'm craving for tahong. Actually, yung sabaw. Sarap. Yung gusto ko talaga. Dahil, sabi ni Doc, ang pagkain daw ng tahong ay mayaman sa B-complex. Asaan? Parang pahirap naman to pagkuha ng ano, dahon ng tahong. Uy, ay dahon ng tahong, dahon ng sili. Naman oh, idaan pa ako din sa mga bato-bato. Grabe yung dahon ng sili, tagod-tago. Nawala kasi yung dahon ng sili doon sa may tapat ng bahay. Yeah. Itong dahon ng sili, hindi lang to sa ano, sa tahong, pati sa tinola ginagamit namin itong mga mams. Kaya I love this one. Masarap to. Kayo, saan nyo ginagamit ang dahon ng sili sa pagluluto, mga mams? Saan nyo siya nilalagay? Ako talaga gusto ko sa ano, sa tahong tsaka sa tinola. I love it. Ayan, so simulan na po natin ang pagluluto. Unahin na natin syempre ang kalan. Kailangan mong buksan, huwag kang tatanga-tanga. Buksan mo para na sa ganun umilit ang kawali. Kapag mainit na, pwede mo na idikit sa mukha ng katabi mo. So, mas may ito sa akin, ano... May matikan. Si Britney nagpiprito po na... ang tawag namin sa Manila kasi is okoy yan. Pero dito is... Oo, yung maliliit na isda or hipon. Tortang talong. At ang dili. Tortang dilis. At sa... Ano talaga? Maranay. Maranay. Ayan, maranay. Maranay, ah. Maliliit na isda dito is maranay. So ako naman ay magluluto ng tahong. Ayan, okay yung aking magasito. So, andito na ang mga hiniwang bawang sibuyas, luya ni Marian, para sa ating paggigisa. So, a little bit of oil. Ayan. Ha? Hala, grabe sa Adib. Pagkagisa natin. Hala! After this, tutuin ko muna yung luya, mga mamas, para ano yung katas niya. Kasi baka mamaya, pag inuna ko po yung bawang sibuyas, masusunog na siya kaagad. So, inuuna ko po yung luya. Simple lamang po ang pagluto nito. Ganyan na. Isa lang natin yan maigi. Ayan. Ha? Hindi na patola ka, no? Sibuyas. Dala sa tindahan mo. After the sibuyas, ihuli ko yung bawang. At bawang. Ayan.
Bo, pag message ba, punta ako dun sana ngayon. Ha? Punta sana ako kung meron. Mag-message ako, hindi pa nagre-reply. Igisa lang natin siya baigi. Ayan. Nag-ano ka? Kilawin? Ito. Ah. Ayan. So kapag nakikita nyo na medyo golden brown na po yung bawang, pwede nyo nang ilagay ang ating main ingredients na tahong. Yan na. Try mo muna yan. Punta ka doon, sabihin mo, mainit. Mainit ang ulo ni Britney po sa kumakanta. Favorite kasi ni Britney yung kanta. Ginaganong-ganon lang. Ang liliit ng tahong, pero okay lang. Actually, habol ko talaga dito sa bowl lang. Yan. Growing up, ang ano ko, ang lola ko ay mama ko, kung nagsasabaw sila nito, is yung galing sa pinaghugasan ng bigas. Yung huling hugas, para mas malinamnam. So ngayon ko lang din siya ma-realize. Hintayin muna natin siyang musang mausukan, ma-steam. Balikan natin mamaya after 2 hours. Yan. Medyo nausukan na siya. Yan, medyo may ano na siya, may katas-katas na siya. Oh. Yan. So, lalagyan ko na siya ng sprite. Since unti lang naman, unti lang yung ilagay natin. Then after that, takpan natin siya ulit hanggang sa mag-boil. Bago natin ilagay ang, hindi, sorry. Ito pa pala, ilagay na natin yung sili. Para may kaunting kurot ng ahang, pero hindi sobrang spicy. Tapos mamaya na yung dahon ng sili. Then ilagay na natin, ayan na. Ilagay na natin ang dahon ng sili. Wala pang Sprite? Okay na yun, unti lang naman Ay, yun. naglagay ka na? Oo. Isa ka baso lang. Yes! Already na! Oh, diba? Share po ko sa'yo, napakalobo. Tayo mo na lang yan. Later, kainan na! Ayan. Kaon na! Dali na! Hala! Para, Dali na! Oy! Kaon na! Ano? Ay, dito po siya. Mangkog. Kain! Miss Pirates. Ano lang? Merong pinilaw at merong chicken. And meron pang noodles. So, yun ang ulam natin ngayon sa lunch. Marimping ako ng suka mo. Noodles sa tanghali. Noodles sa panghapon. Kain na mga moms. Bakit ba tuwang cellphone? Ako naman bas mo. Ay, una mo ba? Oo.
Oo, may katulon. Pag hindi magkain, bash. Pagkain, bas pa rin. Puro bash na. Nagdulog naman kayo. Meron pa. Light ka ba, Marian? Light ka ba? Kain na, Bimbo! Try ko ang suka ni Mario. Ang sarap! Ay, di mo na mag-bake. Hindi ko ba? Bake niya. Tahong ni Ma'am Shin. Magluto ko kasi, tagal ko na rin siyang kain. Hindi, kaya po nagsabaw mo. Diba sabaw na? Okay lang. Sarap. Tamis. Price. Kala ko. Nice price. Kung ano dahil. Hala! Dito na pala madam ko, oh. Madam. Ganto na na, madam. Rebanded ka, oh. Asas! Asas! Ito na na mayaman. Ano na pala si Amara? Oh, balancer gyapon. Ano hindi na rin papasok? Buti man gyapon. Ngawa na bangta. Ano si mama mo ang bahala kay? Choy. Lang sa day. 4. Ano na magluto eh. Grade 4 na siya? 4 years old naman. Wala na siya. Saan na? Lamig siya. Yawa ng cellphone! Na, ikaw yan. Ikaw yan. Na. Na. Pinsan eh. Marian. Ganun talaga guys, yung technical problem. Lamig siya. Ang kasuka. Ito oh. Wala lagi mga yaong gagamay. Ano yung lahat sa kanila? Hindi mo sad ko. Mana mo kula na. Sad ko. Dudol sa sad ko. Kanak lamig ni na kay Dapat noodles. magkanin ka kahit konti lang. Meron na. Kala ko Kami na. ko dito. Bato yung mga igwa. Dato ba Tambal. Baka baka sa murahin ka ba? Dudol sa sad ko guys. Mana mo gusta. Ito ba? Ano galing? Chismis. Sabihin sa akin later yan. Ikaw may pinagchismisan namin. Paano? Yun lang. Nakita ko sobre mo. Yawa si Nina. Sobra 300. Tawa ba? Hindi ba tapos yung trabaho mo? Yes, ikuha namin nandun ka cellphone break. Naalala ko yun dati. Visit na yan. Yung magsisimula pa lang kami sa trabaho sa bar, may babayaran na kami. So, hindi pa kami sumasampa sa stage, may bayaran na.
Mga ticket ba natin, no? Pinakayaw ko yung ticket man ng Big Mac. Obligado kasi gino dapat yan. Good as sold, tapos wala kay budget pag uli. Ano, guys? Kaya tamang budol ako din. Pinta ako na kung ano-ano sa dressing room. Wala na matitira sa akin yung pinta akong bacon. Sila, Ito na, kakainin na natin yung spinach with noodles. Ito ba? First time ulit, agad na. Dami ang peanut mo dahil First time mo na yun. So, ano yung japin mo Healthy din kasi ang ano. Ay, Pinag ko dami lagi mo siya nga kuon. Ano? Tambi ay. Yan, mo po ang bulak. Man yung magsabok mo ha. Dito sa atong bagong yuta. Basing gibasok na ako. Ito bagong yuta na to. Arpek, Likod. basok ko na dito. Ito na rin ba? Basok ko na dito. Bago magtutubo. Di. Gadaan. May isi. Wala yung kesil doon, huwag mo itong ibasok. Ano, balo. Ay, wala ka may tubo ko. Pares kayo ni Amanda. Ayan, Ito na yun yun. si Amanda pa. Tubo na yung ngayon kasi tigulan eh. Asparagus, yun dapat. Nag-order naman. Sarap na, no? Non-stop. Mas masarap pa tong spinach kasi wala siyang aftertaste ko dahil napetchay na may pait-pait. Nana na ka spinach ya? Saan siya? Na. Marami ba yung magtubo? Na din. Ito ang dami. Saan kayo lang. Sa Manila dati si Coach Greg, yung nanay niya, lagi nagpapakuha sa may bakanting lote kasi may tubo na naman. So, Ah, yung wild. maganda Ay, kasi ko to. na lang dito tubo daan. Ang tumay yun, ito pa. Alibangan. Eh, basi basuko na Try lang mo si to. Merlin ba? Basta na basukan. Ano yun? Tupa. Kasi yun ang basukan niya ha, bakit? Lamig. Gilampas na gano'n ang dagan tayo. Wala na. Lamok kaya kay ng bakat ng pet. Man, Di ang bakat ng alawin. Wala na. Guys. ako yung sana ah. Oo, magpagandang na dito sa Gupala, no? Dito sa Gupala. Di ba sa bakit lang na kasi dami-dami. Yung bato ka na, yung luba, na ka ng lasa-lasa. Kasi Sa siya loyot, wala, napod pag ka maluto nyo. na siya, wala na din siya ikuan. Bato na ganahan to sila dito. Man, Marteya. Sinabaw daw nga isda, lami daw na siya. Tagol. Nakadil na ako nito spinach. Ito. Dang. Wala. Bakit? Lami daw na sa kuan. Sinabawang isda. Kasi isda siya. Wala siya aftertaste, no? Para siyang ano lang ba? Parang, kahit yung malunggay, may lasa eh. Ang talo sa Manila, mahal yan. Yung grocery. Hindi bugkos. Nakabalot siya sa plastic siya. Mahal siya. May ganito ba Manila? Sa mga grocery. Yung wala spinach nakikita talaga na yan. spinach. Spinach. Yan kasi is wild. Ayun. Ayan. Ito yung ito, well. Wild yan. Wild. Cultured talaga yun eh. Dito ka, Jericho. Jadi ko, 2 months na naman si Jay. Bantol, dito sa medyo lang wakto dia. Tanawa ang mata. Linggit na, ito lang gaba. Lamig na. Lang na-try mo isaw-saw dito na. Oh. Ford, yan mong bana, Ford. Lamig na. Sir, yun. Tara sa inyo kasal report. Ayaw ko mga. Baga ko na. Tandaan mo ito, ginawa mo. Ano? Isa lang. Ang importante nakakakain ka. Ito po yung ating heartthrob ng Hinagoong Boys, Christian. Basta makagikan, kainan na.